Hi, Kaboka Bells! Welcome to my channel! Ayan. Ano ba yan? Tumatahol yung aso ko. Actually, hindi siya tumatahol. Nagkakanta siya kasi pina-voice lesson ko siya. So, nagkakanta siya niyan. So, ngayon, itong video natin is mura or mapapamura. Pero bago natin simulan, kung bago ka sa video na to, kung bago ka sa channel na to, please like, subscribe, and hit the bell button para updated yung sa mga videos natin. Pero kung dati ka nakapanood ka na ng videos, ayan, welcome back, Kaboka Bells. So, ang segment natin ngayon is mura or mapapamura. Kasi may binili tayong eyeshadow palette from Shopee. Ayan siya, Ikemuse, yung pangalan niya, sa halagang 230. So, ayan siya. Ayan yung mga color niya, guys. Actually, ang gaganda ng color niya, diba? Oh, winner sila. So, ngayon, titignan natin yung quality niya. Kung sulit ba siya sa 230. Kung mapapamura ka ba or nakamura ka. Pero as much as possible, sana maganda siya. Kasi ayoko magmura, guys. Kasi, diba, yung mga bata ngayon, kahit 7 years old, napakagaling na mag-cellphone. At minsan, hindi naman nababantayan ng magulang. Kaya kada ginagawa natin itong segment na mura o mapapamura, pinagdadasal ko na sana maganda talaga sila para hindi tayo magmura. Tsaka bad yun. Okay, mag-start na tayo, Kaboka Bells. Para simulan muna natin sa foundation bago natin siya itry. Sa kabadadala ng 230 pesos na eyeshadow palette. Kung napansin nyo mga Kaboka Bells, yung isa natin segment na mura o mapapamura, eyeshadow din yung na-review natin last time. Kasi, usually, sa mga mahilig mag-makeup, isa sa mga unang binibili talaga nila is yung eyeshadow. So ngayon, bago nyo bilhin, bibigyan natin siya na review kung sulit ba siya pag binili nyo or hindi. Okay? So ngayon, mag-start na tayo. Pero bago tayo mag-start, mag-bake muna tayo para madaling tanggalin yung mga fall-offs mamaya. So, gusto kong itry itong color na to. Mag-start tayo dito. Yung light lang. Ayan. Pala ako sa inyo. Sa mga hindi nakakalam, actually, makeup artist talaga ako. So, ngayon, yung mga ginagamit nating makeup sa segment natin na mura o mapapamura, usually, binibili natin yung mga murang makeup para malaman natin kung sulit ba sila pag binili natin. So, ngayon, to clarify things po, hindi ko po sila ginagamit sa mga client ko kasi, alam mo naman, yung mga client gusto nila branded. Tsaka, iba pa rin kasi talaga yung kapit mga branded na makeup. Pero, actually,
Minsan may nabibili tayong makeup na kahit mura, maganda yung quality, maganda yung kapit. Actually kasi ako sinusubukan ko lahat ng brand. Mura, mahal, kasi may mga mumurahing makeup na maganda talaga yung kapit nila. Hindi mo expect na sa halaga nila napakaganda. So ngayon, dahil mura yung mga ginagamit natin sa segment natin na mura or mapapamura, please mag-comment kayo sa video na to. Tapos ngayon, kung mamimili tayo ng winner, kung sino yung mapili natin, ipapadala natin sa kanya yung mga makeup na ginagamit ko sa segment na mura or mapapamura. So bali, gi-giveaway natin sila. At least na-try na natin, na-review ko na, so alam niyo na kung i-expect niyo pag natanggap niyo yung makeup. So ngayon, maganda to sa mga nagpa-practice, lalo na mumurahin lang naman sila, diba? So, not bad. At least makukuha natin sila ng free. So alam niyo na guys, please comment tapos yon. I-suggest nyo kung ano yung gusto nyong makeup, kung ano yung gusto nyong content sa next videos natin para magawa natin. Ang ganda niya ha. Hindi siya mukhang 230. Tingnan mo na may packaging. Para siyang ano, may mga kagaya ng makeup eh. Parang sa Colourpop. Parang may ganito sila mga ano, eyeshadow. Parang ganito yung style. Pero hindi siya super ganito talaga ha. Pero in fairness ha, ano, may mirror pa siya. Sa halagang 230. Ilan ba yung kulay niya? 12. At saka ang gaganda ng kulay, di ba? Pang party. Mura siya in fairness ha. Pero ngayon, tingnan natin maya-maya kung nakamura ka talaga or mapapamura ka sa quality niya. Tapos na natin gamitin ang Ike Muse eyeshadow palette. So ngayon, i-review na natin siya kasi total ilang minuto na rin naman siya naka-apply sa ating mata. In fairness ha, ang ganda ng pigment niya. I mean, ang ganda ng kapit niya. Ah, diba? Kung nakita nyo, halos di siya natatanggal talaga pag kumapit na siya. Tapos yung kulay niya, matipid, intense, kahit konti lang ilagay mo. Actually, light lang ginamit natin, tingnan mo. Kitang-kita mo talaga yung kulay, di ba? Actually, parang mas maganda pa nga yung kapit niya pag nasa mata na, oh, di ba? Oh.
So ngayon, alam niyo na, happy tayo kay Ikemos. So ang review natin sa kanya sa mura or mapapamura is nakamura ka talaga for only 270. Kaya ba 270 to 30, basta something like that. Basta sa halagang 'yon, 'di ba? Napakamura niya. Kasi ang ganda ng kapit niya, pati yung itong mga frosted niyang eyeshadow, yung makintab niya. Actually, kung makita niyo ayan, 'di ba? Ang ganda ng kapit niya talaga. In fairness ha, para din siya yung mga mamahaling brand. So alam niyo na, kung gusto niyo mapasahin niyo to, please comment down below. Kasi pwede natin itong ipamigay. So bibigay na lang natin siyang price. Kasi hindi ko siya ginagamit pagka may makeup gig ako. So yung mga ginagamit natin makeup sa mura or mapapamura segment, ipapaprice natin sila para sa ating mga kabokdals. Ayan. So before we end the video pala, meron tayong kabokabels na nagpapabate. Actually, from ano siya, United States, naalala ko, siya ay si Guy Guy Flores. Sabi niya, pabati ako sa next video mo. Congrats and keep it up. Frankie, I love you. Kuya Guy, watching from Texas. Ayan. Kuya Guy Guy, hello. Please, ingat ka lagi dyan. Ayan. Keep safe. At saka keep healthy, ha. Stay healthy. Ayan, si Kuya Guy Guy. Napakabait na tao. Actually, kilala ko siya. Yung mga advices niya sa akin dati nung bata ako, nagagamit ko ngayon. As in, sobrang bait, sobrang sipag na tao yan si Kuya Guy Guy. Sobrang matulungin pa. So, yun guys. For today's video, ayan. Ano siya? Mapapamura tayo. So, guys, meron din akong IG account na Frankie Flores HMU at Frankie Flores Professional Hair and Makeup Artist. See you guys. Always wear your mask, okay? Bye!